Isang magandang-magandang araw po mga kasambuhay. Ako po si Father Domi Guzman ng Society of St. Paul at uh, sa sandaling ito kayo po'y aming inaanyayahan na samahan kami sa Sambuhay TV para po sa ating Visita Iglesia 2019. Ang Visita Iglesia o pagbisita po sa pitong simbahan matapos ang ang pagdiriwang ng misa ng Lord's Supper ng Huwebe Santo ay nagsimula po bilang isang kostumbre sa Roma sa unang mga Kristiyano na noon ay nagpipilgrimage tuwing Semana Santa. Matapos ang misa ng Huwebe Santo, kanila pong binibisita ang pitong basilika sa paligid ng Roma na kung saan ang kanilang binibigyan ng panalangin at pagbisita ay ang presensya ng Panginoong Yesus sa Kanyang Santisimo Sakramento sa Banal na Eukaristiya. Ito naman po ang malaking regalo ni Yesus ng Huwebes Santo, ang Kanyang habang buhay na presensya sa Banal na Eukaristiya. Ang pitong simbahan ng Roma na naging bahagi ng bisita iglesia sa unang simbahan ay ang San Juan Laterano, ang katedral ng Roma, ang St. Peter's o ang pangkasalukuyang residensya ng Santo Papa, ang St. Mary Majors. Ito po ang unang simbahang inialay sa karangalan ng mahal na ina. At gayon din po ang ikaapat na basilika ay ang St. Paul outside the walls na itinayo sa ibabaw ng naging libingan ng Apostol Pablo. Ang ikalimang simbahan ng Roma na bahagi ng mga unang bisita iglesia ay ang St. Lawrence outside the walls ang Holy Cross in Jerusalem na dati po ay bahay ni Santa Elena na kung saan napakaraming reliko tungkol sa banal na krus ang nakatago. At gayon din po ang ikapito, ang Saint Sebastian outside the walls na naging pag pagtatapos ng tinatawag pong bisita iglesia. Ang sinasabi po ng sakramentaryo ng simbahan, the faithful should be encouraged to continue adoration before the Blessed Sacrament for a suitable period of time during the night according to local circumstances, but there should be no solemn adoration after midnight. Sa makatuwid, ang pinakapunto po ng bisita iglesia ay hindi yung tignan at hangaan ng arkitektura ng simbahan hindi yung tignan ng floral arrangement ng altar of repose. Hindi po para mag-selfie sa magandang ginawang altar ng sakramento sa loob ng simbahan. Ang pinakamahalaga po sa bisita iglesia ay ang ating pananalangin at pasasalamat na ang Panginoong Yesus ay nagiiwan ng kanyang presensya habang buhay sa banal na Eucharistia. Nang panahon ng mga Espanyol, nang ang bisita iglesia po ay sinimulan bilang bahagi ng tradisyon ng Pilipinas, bilang isang katolikong bansa, naging kagawaan na rin po ng mga Pilipino na sa pitong simbahan na kanilang binibisita ay ginagawa naman nila tigdala-dalawa ang 14 Stations of the Cross magkagayon man ang ating pong panalangin tungkol sa death at passion ng Panginoong Hesus ay dapat pa rin magtuon ng ating pansin sa banal na Eucharistia. Ngayon po sa ating Kwaresma 2019, ang Bisita Iglesia po natin dito sa Sambuhay TV ay ifo-focus po natin ang pitong simbahan ng Arts Diocese of Nueva Caceres, partikular dito po sa Naga. Alam nyo po, ito'y bahagi ng ating pagtuklas ng mayabong nakasaysayan ng pananampalatayang kristyano na atin pong ise-celebrate 500 years sa 20 21. Bago po tayo tumungo sa mga pitong simbahang ito, napakagandang pakinggan natin ang isang paglalahad ng kasaysayan ng pananampalatayang kristyano at ng simbahang katolika dito po sa Archdiocese ng Nueva Caceres. Gaya po ng inilahad sa sakramentaryo ng simbahan, ang ating pagtutuunan ng pansin ay ang tabernakulo, ang puso ng bawat simbahan, kung saan nandoon pumipintig ang presensya ng Panginoong Hesus. Tayo po ay makikinig sa pagbasa ng Bread of Life Discourse ng Panginoong Hesus na makikita po natin sa ikalanim na kabanata ng Ebanghelyo ni San Juan, makikinig tayo sa pagninilay at pagkatapos po niyan magkakaroon tayo ng panalangin sa harap ng Santisimo Sakramento. Magsisimula na po tayo dito po sa St. John the Evangelist Metropolitan Cathedral ng Naga. Kasama po natin si Father Paul Marquez SSP Ang Metropolitan Cathedral of St. John the Evangelist, also known as the Cathedral of Naga, ay siyang mother church ng whole Diocese de Nueva Cáceres. Ang Diocese ng Nueva Cáceres is one of the first dioceses na itinatag noong 1595 nung ang Manila ay ginawang archdiocese, itinatag ang Nueva Segovia, ang Cebu at ang Cáceres. And the mother church is the cathedral. But yung unang yung original cathedral ay located near the river which is now the present Naga City Market. But nung masira yon, uh, a certain bishop by the name of Bishop Bernardo de la Concepcion, he thought of an ecclesiastical center na kung nasaan yung nasaan yung katedral, naandun din ang seminary at naandun din ang uh, bishop's house. Kaya ngayon, kapag kayo ay pumunta dito sa Naga Metropolitan Cathedral, makikita nyo, it's a complex na where you find the bishop's house, and also the seminary. Itong katedral na ito ay dedicated to Saint John the Evangelist, the patron of the cathedral, and also to San Pedro Bautista, a Franciscan missionary who reached Bicol and founded towns in Bicol but was martyred in Japan. Itong simbahan na ito ay nagawa during the time of the Spanish period na alam natin, uh, during the context ng tinatawag na patronatorial. So, uh, funds, government, Spanish government funds were used to build the church. Kaya, pag tinignan nyo ang harap o yung fasad ng simbahan ito, distinctively makikita nyo yung Spanish royal insignia. At, um, ano, it's a Spanish Romanesque in style. Uh, malalaki ang mga columns. And because this was the mother church, Uh, it used to be na dito ginaganap ang mga priestly ordinations, mga archdiocesan events. At kapagka during Lent o Quaresma, maraming pilgrims ang pumupunta rito for visita iglesia. <tong> Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Lord Jesus Christ, we believe that you are truly with us in the Eucharist celebrated and adored in every church. Thank you. For being the true vine who sustains us and who keeps us one, by your sacramental presence, by your word, and through the ministry of priests and bishops. In this cathedral church, we especially pray for bishops and priests everywhere. Bless them with health and strength. Sustain them in their experiences. of struggles and weaknesses fill them with your graces of faith intelligence wisdom and compassion use their humanity to let us experience you amen jesus the most high have mercy on us jesus the holy one have mercy on us jesus the word of god Have mercy on us. Jesus, the only Son of the Father, have mercy on us. Jesus, conceived of the Holy Spirit, have mercy on us. Jesus, fruit of the womb of the Virgin Mary, have mercy on us. Jesus, legal son of Saint Joseph, have mercy on us. Jesus, Emmanuel, have mercy on us. Mary, Mother of the Eucharistic Jesus, pray for us. A reading from the Holy Gospel according to John. Jesus went across the Sea of Galilee. A large crowd followed him because they saw the signs he was performing on the sick. Jesus went up on the mountain, and there he sat down with his disciples. The Jewish feast of Passover was near. When Jesus raised his eyes and saw that a large crowd was coming to him, he said to Philip, Where can we buy enough food for them to eat? He said this to test him, because he himself knew what he was going to do. Philip answered him, Two hundred days' wages worth of food would not be enough for each of them to have a little. One of his disciples, Andrew, the brother of Simon Peter, said to him, There is a boy here who has five barley loaves and two fish. But what good are these for so many? Jesus said, Have the people reclined? Now, there was a great deal of grass in that place. So the men reclined, about 5,000 in number. Then Jesus took the loaves, gave thanks, and distributed them to those who were reclining, and also as much of the fish as they wanted. When they had had their fill, he said to his disciples, Gather the fragments left over so that nothing will be wasted. So they collected them and filled twelve weaker baskets with fragments from the five barley loaves that had been more than they could eat. When the people saw the sign he had done, they said, This is truly the prophet. The one who is to come into the world. Since Jesus knew that they were going to come and carry him off to make him king, he withdrew again to the mountain alone. The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Magandang araw mga kasambuhay. Sana po ay samahan ninyo kami sa sinisimulan nating bisita iglesia na sa taong pong ito ay ginagawa natin sa probinsya ng Bicol. At narito po tayo sa St. John Evangelist Parish dito po sa Naga City. Napakinggan po natin na si Jesus ay nasa itaas ng bundok nang siya ay dumugi ng maraming tao. Karaniwan na pong crowd drawer ang isang tao na marunong magpagaling ng may sakit. Nabalitaan po ng mga taong ito na si Jesus ay nakapagpagaling ng mga may sakit. Kaya siya dinudumog ngayon. Siya po ay umakyat sa bundok Malapit na po ang piyesta ng Passover ng panahong yun. Tinipo ni Jesus ang kanyang mga alagad. Inihahanda sila para sa importanteng piyesta ng Alam naman ninyo na ang Passover ay ginugunita ng mga Hudyo bilang pasasalamat sa Diyos sa paglaya nila mula sa pagkaalipin patungo sa kalayaan, lupang pangako. At uh, habang ginagawa po natin ang ating bisitaig iglesyang ito, para din po tayong dinadala ng ating Panginoon sa ating bersyon ng bundok. Ang bundok po kasi ay tinitingnan ng mga Hudyo na isang puok na banal kung saan makakatagpo nila ang Diyos Ama, isang Diyos ng pananalangin. Kaya po ang bawat simbahan na ating pupuntahan nawa ay maging isang puok kung saan sisikapin natin katagpuin ang Diyos. Matuto sa Kanya magpasalamat. Hindi po tayo pupunta sa sunod-sunod ng mga simbahan para inspeksyonin kung aling simbahan ang may pinakamagandang gaya ng mga bulaklak para kunan ng larawan sa cellphone pagkatapos ay isen. Nako, sana naman po gawin nating sagrado ang pagtitipong ito ang ating pagbibisita iglesia. Isang tunay na pasasalamat sa lahat ng mga biyaya at pakikinig sa ating dakilang guro. Si so oh ay nakaupo sa bundok. Yun ang posture na ginawa niya. Pinaupo niya yung mga tao na parang mga pupils para kumalma sila. Kasi pag lahat ay nakatayo, excited, ang gusto niya ay pakalmahin sila. Pinaupo, at wag naman natin isipin pinakain na kaagad. Sa ibang kwento nga po tungkol sa pagpaparami ng tinapay at isda, tinuruan muna ni Jesus ang mga tao para pong nagaganap sa misa sa bawat simbahan. Bago ang Liturgy of the Eucharist, ang komunyon, nakakaroon muna ng Liturgy of the Word. Tinuruan muna niya sila. At nang makita niyang kawawa naman itong mga to, mukhang kumakalam na ang mga sikmura. Sa kalamang, nag-isip si Jesus, bagamat alam na niya ang kanyang gagawin, nag-isip siya na gumawa ng paraan, isinangkot niya ang kanyang sariling mga disipulos. Una niyang tinanong ay itong si Philip. Sa tayo kaya kukuha ng ipapakain sa mga yan? Ang sabi naman ni Philip, magaling magbilang pwede kasi sa tao, bilang lang ng bilang, makwenta. Nakakalimutan yung maaring gawin ng Diyos. nakalimutan ni Philip, sinusubukan, sinusubukan lang pala siya ni Jesus. Ang sabi kasi ni Philip, Boss, kahit na dalawang daang araw na sweldo, hindi sasapat para pakanin lahat yan. No. Ang sabi naman ni Andrew, Teka, teka, meron ditong isang bata may dala siyang five barley loaves and two fish. Ngayon po ay taon ng mga kabataan at ang nakita nating nakapagdala ng solusyon sa problema ng mga madla ay isang batang lalaki. A small boy. At sa pamamagitan ng daladala niya, hindi naman sinasabi kung ibinebenta niya yon o baon ng kanyang pamilya, pero ang maganda, inalpasan niya yun. Ibinigay sa kamay ng mga alagad at ibinigay sa kamay ni Jesus. At ito naman nung si Jesus, narinig na naman natin na parang ginagawa na niya ang magaganap sa banal na misa. He took the bread, he gave thanks, he blessed it, he broke it, and he started to give it to His disciples. At sila yung nagpamudmod sa madla. Makikita natin dito kung minsan akala natin walang-wala na tayong maibibigay. Walang-wala na tayong maibubuga. Na pwede lang akong magsimula kung meron ako nito, kung marami ako noon. Pero ang sabi ni Jesus, sinusubukan ko lang kayo, meron kayong kakayanan merong mangyayari. Basta isuko nyo lang kung anong meron kayo at ako nang bahala. Gagawa ako ng paraan, basta tulong-tulong tayo. nandampo natin, ang mga himala sa buhay natin, hindi ito nagaganap na bumabagsak lang sa langit. Nagaganap ito kasi kasangkot ang tao. Mga alagad ni Jesus, mga karaniwang tao, at lalong-lalo na ang kabataan. Huwag po nating etsipwera ang mga kabataan. Nung panong ni Jesus, ang mga kabataan, kapag may usapang para sa mga nakatatanda, binabaliwala. Pero nakita niyo ang ginawa ni Jesus, halika, tinanggap, at saka naganap ang himala. Manalangin po tayo. Ama namin sa langit, turuan mo po sana kami na sa bawat sandali ng aming buhay, manalig sa iyo na ikaw ang patuloy na nagpupuspos sa amin ng lahat ng biyaya. Turuan mo po sana kami na magtiwala rin sa aming mga sarili, na sa aming sariling kakayanan, mayroon kaming maiaambag. Turuan mo po sana kami na alpasan ang mayroon kami at ibahagi ito para maging bahagi ng higit na malaki biyaya para sa nakararami. Paalala mo po sana sa amin palagi na mayroong sapat para sa lahat. Sa panahon ni Jesus, ang mga kabataan ay karaniwang binabaliwala at hindi pinapahalagahan. Nawapo, turuan mo kami, na kilalanin ang kanilang kontribusyon sa lipunan. At ang mga kabataang nakikiisa sa bisitang iglesyang ito ay kilalanin ang kanilang maiaambag para sa pamilya, sa pamayanan, sa simbahan at sa lipunan. Inihiling namin ito kay Kristong aming Panginoon. Amen. Blessed be God, blessed be his holy name, blessed be Jesus Christ, true God and true man, blessed be the name of Jesus, blessed be his most sacred heart, blessed be his most precious blood, blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar, blessed be the Holy Spirit, the Paraclete, blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be. World without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Yung Our Lady of Peña Francia Shrine and Parish, eh, dating tinatawag na Santuario de la Nuestra Señora de Peña Francia. Dito naman nagsimula ang debosyon sa Nuestra Señora de Peña Francia na eh, ang tawag namin mga Bicolano ay Ina. In Around 1710, um, a certain Father Miguel Robles de Covarrubias who was a devotee of Our Lady, nung seminarista pa siya sa Santo Tomas, and meron siyang panata na gumawa ng chapel para sa kanya because he would receive miracles from the lady, he would touch the part of his body with that estampita. No? Kaya lang, nung siya in naging pare, he was called to Naga. He thought hindi na magaganap yung kanyang pangako, no? panata to build a church. Eh, it so happened na yung mga mountain people, the Cimarrones, were asking for a place where they could receive the sacraments na medyo malayo sa center. It happened na malapit din ito sa river. So, nakita ni Father Miguel Robles de Covarrubias na mag, pwede pang maganap yung kanyang uh, promise. So, nagpagawa siya ng image. She asked a local artisan to sculpt an image of the Lady of Peña Francia. And he built a church, a small chapel, made of light materials. And according to the story, they needed the blood of the dog to paint it, so they slashed the throat of the dog and threw the dog onto the river. According to the accounts, Father Miguel, Miguel was supposed to have said, If the Virgin would so desire it, may she show a, a, a sign. And according to the narrative, they saw the dog running back to its owner. That is the story of the. And we get that story from Bishop Francisco Gainza. who was a bishop here, an educator, intellectual. When he came here, he wanted to know the uh, the story of the devotion. So, dito sa ngayon, yung simbahan na ito, which the concrete church was built in around 750 by Bishop Isidoro de Arevalo, ito na ngayon ang Peña Francia Shrine. At dito nakalagay dati yung original image. Uh, by the way, this was uh, renovated and embellished by Bishop Francisco Gainza, the one who wrote the history, kayo yung kanyang coat of arms na andyan din sa fasad na yan. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Lord Jesus Christ, we believe that you are truly with us in the Eucharist celebrated and adored in every church. In this sacrament, you remind us of your love. You are the bread broken and shared. You want us to be also Eucharist to one another. In this parish church, we pray for all parish communities. Our parishes are our homes away from our eternal home. They are our community in our pilgrimage back to the kingdom. In these parish communities, let your law of love be alive in the hearts of all. Amen. Jesus, star of David, have mercy on us. Jesus, adored by the Magi, have mercy on us. Jesus, proclaimed by the angels, have mercy on us. Jesus, visited by shepherds, have mercy on us. Jesus, baptized by John at the Jordan, have mercy on us. Jesus, prophet and rabbi, have mercy on us. Jesus, Master of the Twelve, have mercy on us. Jesus, Wonder Worker, have mercy on us. Mary, Mother of the Eucharistic Jesus, pray for us. A reading from the Holy Gospel according to John. When the crowd saw that neither Jesus nor his disciples were there, they themselves got into boats and came to Capernaum, looking for Jesus. And when they found him across the sea, they said to him, "Rabbi, where did you get here?" Jesus answered them and said, "Amen, amen, I say to you." You are looking for me not because you sow signs, but because you ate the loaves and were refilled. Do not work for food that perishes, but for food that endures for eternal life. The Son of God will give you. For him the Father God has set his seal. So they said to him, What can we do to accomplish the works of God? jesus said to them this is the work of god that you believe in the one he sent so they said to him what sign can you do that they may see and believe in you what can we do our ancestors ate manna in the desert as it is written he gave them bread from heaven to eat so jesus said to them Amen, Amen, I say to you. It was that Moses who gave the bread from heaven. My Father gives you the true bread from heaven. For the bread of God is that which comes down from heaven and gives life to the world. So they said to him, Sir, give us this bread always. Jesus said to them, I am the bread of life. Whoever comes to me, will never hunger and whoever believes in me will never thirst the gospel of the lord praise to you lord jesus christ magandang araw po mga kasambuhay tayo po ay nasa pangalawang simbahan sa ating bisita iglesia dito po sa Nuestra Señora de Pena, Francia, sa Naga City. At uh, napanginggan po natin kung paanong hinahanap ng mga tao si Jesus at ang kanyang mga disipulos. Yung mga disipulos, hindi naman talaga nila hinahanap. Si Jesus lang ang kanilang pakay. Kasi sabi nga ni Jesus, alam ko kung bakit niyo ako hinahanap hindi dahil nakakita kayo ng signs. Ang signs po kasi, yun sanang makakatulong sa kanila para makapag-isip, magnilay, at ituon ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Ang sabi ni Jesus, kaya naman kayo naghahanap sa akin eh, para maulit yung miracle ng multiplication of bread and fish. Gusto nilang malaman Pwede ba bang maulit? Uh, nung sabihin ni Jesus yun sa kanila, uh, ano ho ang dapat namin gawin para kami magkaroon ng bread of life na inyong sinasabi? Kasi yung sinasabi ni Jesus, I am the bread of life. Akala nila, yun ay tinapay na nabibili sa tindahan, na pwedeng pag-ipunan, tapatan ng salapi. Pero ang sabi ni Jesus, This is the work that you must do to believe in Me, to put your faith in Me. Alam po ninyo, yung original na salitang sa Bible na work, nangangahulugan po ito ng hard labor. Talagang buhus na buhus na pagpapagal. To put faith in Jesus, hindi po ibig sabihin na, ay oo, basta naniniwala ako sa Kanya. Ang ginamit tong salita ay ergon, na ang ibig sabihin ay magpapasang ka talaga ng um, mga bagay-bagay, magtatrabaho ka ng mabigat. So to put faith in Jesus, ibig pong sabihin, naroroon yung ating araw-araw na pagsisikap. Siya na ho mismo ang nagsabi, If you want to follow me, deny yourself. Carry your cross and follow me each day. Nako, ito po napakahirap. Deny yourself. Kabataan man o mga nakatatanda, gusto natin palaging tayo ang nauna. Pero ito pa, magpapasan pa tayo ng cross at hindi lang minsan. Madali lang sana gumawa ng penitensya ngayong mga mahal na araw. Pero ang sabi ni Jesus, Huwag naman sana kapag ganito lamang mga mahal na araw. Kung hindi, each day. Each day. Yun ang kanyang uh, hamon sa ating lahat. Ang ibinigay hong tinapay ni, ng Ama sa langit ay walang iba kung hindi si Jesus. At sinasabi niya sa mga tao, nasa akin ang seal ng Father ako talaga ang garantisadong tinapay na walang pagkagutom. Pag nilagay nyo ang inyong faith sa akin, pag sa akin kayo nanalig, pag ako ang sinundan nyo sa buhay, walang pagkagutom. You will not be disappointed. Sa mga hudyo po, kapag kayo isang mayamang tao, meron kayong dokumento, isasara nyo yan ng isang selyo nando doon nakatatak ang pangalan ng may-ari. Ganon din naman po sa offering na dinadala nila sa temple. Meron ding seal. Patunay na yung hayop na yon, yung alay na yon ay hindi maaaring gamitin sa ano pa mang bagay. Hindi pwedeng basta lutuin at pagsaluhan sa pista. Yan ay dadalhin muna sa templo. Kaya yan ay may seal in order to distinguish it from any other kind of food. Si Jesus ho ang alay na bigay ng Diyos at nasa Kanya ang tatak ng Diyos. Hindi ho ito katulad ng mga tinapay ng mana, sabi ni Jesus, na tinanggap ng mga tao sa pamamagitan ni Moises. Katunayan nga, ang tinapay na iyon, hindi si Moises ang nagbigay kung hindi ang kanyang ama. Ngayon naman, ang ama rin ang nagbibigay sa atin ng tinapay na magbibigay ng buhay na walang hangga. Manalangin po tayo. Ama namin sa langit, turuan mo po sana kami na maghangad palagi hindi lamang ng mga biyayang kaya mo at nais mong ibigay sa amin. Nawapo, uno una naming hangarin, Ikaw mismo na aming Panginoon at Diyos. Upang sa halimbawa at turo ng aming Panginoong Jesus, Ikaw ay aming masundan at Siya ay aming matularan. Turuan mo po kaming Lumimot sa sarili, pasanin ang aming mga dalahin at sumunod sa iyo, araw-araw. Turuan mo po kaming maging tapat at sa iyo lamang manalig. Amen. Sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo, Amen. Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning. Is now and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. ito ay ang parokya ng San Francisco de Asis. No? Ito ay isa sa mga oldest churches in, in Bicol. But right now, yung simbahan dyan ay bago na. Ang natin na lamang ay yung tower. No? Dito sa dating siyudad, dito sa Naga, Naga City ngayon, may dalawang main churches. One was the cathedral at ang isa itong San Francisco. This was the church for the natives Well, the Uh, cathedral was the church for the Spanish settlement, but this became also the staging place for missionary activities. No, Laguna, Southern Luzon, and Bicol was given to the Franciscans. So, kaya makikita nyo sa mga simbahan dito sa Southern Luzon, they were built by the Franciscans. So, at Bicol was a Franciscan territory. Pero itong simbahang ito ng San Francisco, San Francisco Church, in the 1900s, na ibinenta by one of the bishops, walang funds. But it was bought back in 1925. But the reconstruction of the new church started in the 1970s with Monsignor uh, Ravanera. Then the bishop was uh, Archbishop Alberto. It became a chaplaincy. Now it is a parish. Uh, may mga stained glasses dyan. The stained glasses uh, show uh, the missionary and evangelization efforts of the Franciscans. the father and of the son and of the holy spirit amen o sacrament most holy o sacrament divine all praise and all thanksgiving be every moment thine lord jesus christ we believe that you are truly with us in the eucharist celebrated and adored in every church in your body and blood that you offered and that you continue to offer in an everlasting memorial, you are our peace with the Heavenly Father and with one another. In this church dedicated to Saint Francis of Assisi, the man of peace, we pray for unity in our country, the Philippines, and the Filipino people preparing to celebrate 500 years of Christian faith. Just as you are the one bread of faith that we break and share, may we be one amidst our diversities and manifold gifts. Amen. A reading from the Gospel according to John. The Jews murmured about Jesus because he said I am the bread that came down from heaven. And they said, "Is this not Jesus the son of Joseph? Do we not know his father and mother? Then how can he say, 'I have come down from heaven'?" Jesus answered and said to them, "Stop murmuring among yourselves. No one can come to me Unless the Father who sent me draw him, and I will raise him on the last day. It is written in the prophets, they shall all be taught by God. Everyone who listens to my Father and learns from him comes to me. Not that anyone has seen the Father except the one who is from God, he has seen the Father. Amen. Amen. I say to you, whoever believes has eternal life. I am the bread of life. Your ancestors ate the manna in the desert, but they died. This is the bread that comes down from heaven, so that one may eat it and not die. I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. And the bread that I will give is my flesh for the life of the world. The Gospel of the Lord. Praise you, O Lord Jesus Christ. Patuloy po ang ating bisita iglesia dito pa rin po sa lungsod ng Naga. At narito po tayo ngayon sa simbahan ni San Francisco de Asis. At sa atin pong magandang balita, napakinggan natin kung paano nagbulong-bulungan ang mga tao at hindi nila matanggap ang sinasabi ni Jesus tungkol sa kanyang sarili bilang tinapay na ibinigay ng Ama mula sa langit. Marami po nagsasabi na kung tayo ay nabuhay nung panahon ni Jesus, at nakita natin ang maraming mga himala na kanyang ginawa, marahil mas madaling maniwala sa kanya. Pero nakita natin yung mismong mga nabuhay noong kapanahonan niya ay hindi siya tinanggap. Sapagkat para sa kanila, si Jesus ay isang taong napakakaraniwan. Nagsimula ho silang mag-usap hindi ba ito yung anak ni Jose? Ito ba, hindi ba ito yung anak ni Maria? Kaya hindi nila matanggap si Jesus. At sinabi ni Jesus sa kanila na ang kanilang mga ninuno ay binigyan ni Moises. At kung tutuusin, ang talagang nagbigay ang, ang Diyos Ama ng tinapay mula sa langit pero ang kanilang mga ninuno ay namatay din. Yun lang ba ang maaaring magawa ng Diyos para sa kanila ang sila'y busugin? Ngayon, sinasabi ni Jesus, hindi lamang yun. Hindi lamang sila bubusugin kung hindi bibigyan sila ng buhay na walang hanggan. At ito po yung tinapay na inaalok ni Jesus sa kanila ngayon ang kanyang sariling buhay. Hindi po isang tinapay kung hindi ang kanyang sariling pagkatao at pagkadios Ito yung nais niyang ibahagi sa kanila. Sa atin pong pagbibisita iglesia, tayo po ay inaanyayahan na patuloy na magnilay sa katawan ng buhay, sa tinapay ng buhay ni Yesus, sa Eucharistia. At sana matanggap natin siya bilang isang Diyos na piniling maging tao, magpakababa, maging karaniwan upang maghatid sa atin ng buhay na walang hanggan. Kayo din po ang paanyaya sa ating lahat sa pagiging karaniwan, takbo ng ating buhay sana makita natin na ang Diyos ay patuloy na nagpapala sa atin, patuloy na nagliligtas at nais niya na ang buhay natin ay maging kabahagi ng kanyang buhay na makalangit. Hindi lamang po buhay na hanggang dito sa lupa, kung hindi buhay na hahantong doon sa kabila. Ang hangad po para sa atin ng Panginoong Hesus Tanggapin siya hindi yung pagtanggap na basta lamang kakanin siya, isusubo at pagkatapos magiging otomatikong bahagi ng ating buhay. Hindi ho po ganon. Ang hinihingi niya ay ang pagsisikap na matularan ang kanyang mga halimbawa at pakinggan ang kanyang itinuro habang siya, ay nabuhay dito sa lupa. Manalangin po tayo. Diyos naming Ama, sa pagiging karaniwang takbo ng aming buhay dito sa lupa, sa aming mga ginagawang karaniwang pagpapagal at pagtatrabaho, nawa po makilala namin na si Jesus na iyong anak ang siyang tunay na magbibigay sa amin ng kahulugan at kaligayahan sa buhay na ito. Nawapoy, tanggapin namin siya, hindi lamang bilang isang tinapay na kakanin, kung hindi isang kapatid, isang guro na maaaring sundan at tularan, isang Panginoon na tunay naming mamahalin at sasambahin at paglilingkuran sa aming kapwa upang kami rin ay maging tao na Eucharistia. Mga tao marunong magbahagi ng aming sarili para sa aming kapwa, lalo't higit sa mga kapuspalad at nangangailangan. Amen. Blessed be God, blessed be his holy name, blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus, blessed be his most sacred heart, blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar, blessed be the Holy Spirit, the Paraclete, blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning. Is now and ever shall be world without end. Amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit um, yung San Antonio de Padua. parish church, no? Mga about two kilometers from from the center of Naga, you will find this church. Also, an old church located in a place called Kamaligan. No? Kamaligan is a town next to Naga. The beginnings of the parish are traced in the late 1700s. Yung construction ng church, mga nasa 1842, and then later nasira 1857 according to the narratives, the people helped in constructing the church. They brought stones and gravel. But pag pinuntahan mo itong simbahan ito, maganda yung kanyang red brick wall ng simbahan ito, St. Anthony of Padua. It is also located near the river. Very significant yung location near the river. No? Um, yung old cathedral was near the river. Peña Francia was near the river. This church is also near the river. Sa Inaga, inaga yung mga, uh, one of the main ways or past situations of transportation was the river. At dito sa Kamaligan is also an entry point of the missionaries. So isa sa mga who recently recalled their entry was the Daughters of Charity. They entered via Kamaligan in 1860s. Uh it, dito itong itong simbahan ito the church of Kamaligan is located near sa so parang pagpasok lang ng ng Naga. Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Lord Jesus Christ, we believe that you are truly with us in the Eucharist, celebrated and adored in every church. From the Eucharist, you continue to be our way, our truth. And our life. Here you are, our God and our all. From here you continuously send your Holy Spirit. From the same cenacle, your Eucharist and Pentecost took place. In this church, honoring Saint Anthony of Padua, intercessor of searchers and lovers, we pray for our youth. For the young and the young adults, amidst their questions and adventures in life, draw them always to you. Never let them be separated away from you. Be their beacon and light. Like St. Anthony, fill them with an appreciation for purity of life, devotion for you and for your Holy Mother. Inspire them always in their vocations. Amen. Jesus, bread of thanksgiving, have mercy on us. Jesus, bread of life, have mercy on us. Jesus, true manna from God, have mercy on us. Jesus, food for our journey, have mercy on us. Jesus, Food for everlasting life, have mercy on us. Jesus, medicine of immortality, have mercy on us. Jesus, pledge of eternal glory, have mercy on us. Jesus, holy banquet, have mercy on us. Mary, mother of the Eucharistic Jesus, pray for us. a reading from the gospel according to john jesus said to the crowds i am the living bread that came down from heaven whoever eats this bread will live forever and the bread that i will give is my flesh for the life of the world the jews quarreled among themselves saying how can this man give us his flesh to eat? Jesus said to them, Amen, Amen, I say to you. Unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you do not have life within you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him on the last day. For my flesh is true food, and my blood is true drink. Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I in him. Just as the living Father sent me, and I have life because of the Father, and so also the one who feeds on me will have life because of me. This is the bread that came down from heaven. Unlike your ancestors who ate and still died, whoever eats this bread will live forever. The gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Mga kasambuhay, magandang araw po. Patuloy niyo kaming samahan sa ating Pagbibisita Iglesia. Narito po tayo sa pang-apat nating simbahan sa St. Anthony de Padua Parish sa Kamaligan, Camarines Sur. At uh, paulit-ulit po binabanggit sa atin ng Panginoon ng pangangailangan ng pagtanggap ng kanyang katawan at pag-inom sa kanyang dugo. Dalawang bagay po na talagang ikinagulat ng kanyang mga kababayang hudyo na humantong pa sa kanilang pagtatalo-talo. Akalain ninyo, kakainin ang kanyang flesh, ang kanyang laman, at iinumin pa ang kanyang dugo. Samantalang meron pong nasusulat sa lumang tipan, partikular sa Leviticus 17, 10-12, ang sabi po doon ay, It is disgusting and it is explicitly prohibited to drink blood. Pero ngayon, yun mismo ang inaalay ni Jesus sa mga tao. Kainin ang kanyang laman at inumin ang kanyang dugo. They quarreled among themselves. Nagtalo-talo po, hindi nila maintindihan paano gagawin ito ni Jesus. Dito po sa ating parokyang St. Anthony de Padua, makikita po natin si San Antonio na merong tinapay. Popular po ito sa tawag na Saint Anthony's Bread. Dahil nung pong siya'y nabuhay, namigay po siya ng abuloy na tinapay sa mga nagugutom. Pero alam po ninyo, ang lalong higit na mahalagang tinapay na ibinigay niya sa mga tao nung kanyang kapanahonan ay walang iba kung hindi si Kristo mismo. Paano niya na ito naibigay? Hindi lamang po sa pamamagitan ng pagtulong, pag-abot ng makakain, hindi lamang po sa pamamagitan ng pagdiriwang ng misa, sa pagbibigay ng komunyon, kung hindi sa kanyang mismong buhay. Sa kanyang mismong banal na pamumuhay na magandang matularan ng maraming tao ngayon. Ang tawag po sa kanya ay patron saint of loss. Hindi lamang po mga bagay na nawawala, kung hindi pati mga taong nawawala. Kaya ipanalangin po natin ang mga kakilala natin na maaring naliligaw ng landas, maaring napapariwara sa buhay, hingin po natin sa Panginoon na sana sa tulong ng mga panalangin ni San Antonio de Padua, sila ay maibalik sa tamang landas. Maibalik sa tamang landas. M meron pong sinabi si Jesus na ang kanyang laman ang siyang tunay na tinapay. My flesh is true food, tunay na pagkain, at ang kanyang dugo ang tunay na inumin. Kasi marami pong mga peke. Yung ikaw ay eh, ilalaman mo lang sa sikmura mo, maaring didighal ka pagkatapos, maaring masandat ka, pero after some time, parang kulang at kulang ka pa rin. Parang naghanap ka pa rin ng ano ba ang katuturan ng aking buhay. Ang iba, kinukuha yung kanilang bread, yung kanilang drink sa kasikatan. Mas maraming likes, mas natutuwa. Sa palakaibigan, sa pagkain, pamamasyal, sa mga relasyon. Pero may kilala ko, sabi ko, bakit ba yung Facebook profile mo napakalungkot naman ng itsura mo doon? Meron pang tumutulong luha. Sabi niya, Father, broken-hearted po kasi ako. Nakita niyo na, kahit sa anumang relasyon, hindi napupuno yung ating gutom o yung ating pagkauhaw. Pero si Jesus, sinasabi niya, kung sa aking kayo lalapit, mapupuno ang inyong lahat ng pagkagutom, lahat ng inyong pagkauhaw. Sapagkat kung ako ang tinanggap ninyo, mananatili ako sa inyo at kayo naman mananatili sa akin. Napakaganda kung meron kang kaibigan na kagaya ni Jesus na kahit na anong oras mo lapitan o kausapin, laging nariyan. Kasi kuminsan may kakilala tayo. Alimbawang biglang sumakit ang ngipin mo at kailangan mong pumunta sa dentista, yung dentista mo kuminsan naroon. Lalo na kung magpapa-appointment ka. Pero kung biglang-biglang kailangan mo na talaga siyang makita, posible namang wala siya kaya nakakadismaya. Pero anong sabi ni Yesus? kapag ako na ang inyong tinanggap, ang ginamit, ang gina, ginawa mong iyong tunay na pagkain at tunay na inumin, walang pagkagutom, walang pagkasira, pagkaluma ang pagkain niyan. Palagi kang busog, palagi kang masisihan uh, masisiyahan sa iyong patuloy na ugnayan sa Kanya. Mandalangin tayo. Ama namin sa langit, marami po ang pagkagutom naming mga tao. Gayun din po ang aming mga pagkauhaw. At kalimitan, hindi po namin matugunan ito kung kami pumupunta at naghahanap ng sari-saring bagay para matugunan ang aming gutom at uhaw. Turuan mo po kami, O Diyos, na tanggapin ang iyong anak na si Jesus, na siyang nangako sa amin, na sino mang tumanggap sa kanya, kailanman hindi magugutom, hindi mauuhaw. Sa aming pong patuloy na pagninilay sa banal na Eucharistia, sa aming pagbibisita iglesia, turuan mo po kami na hari manawari kami mag maging mga anak ng Eucharistia ni Jesus sa Eucharistian banal. At tulad niya, tulad ni San Antonio de Padua, matuturin na wa sana kaming magkaloob ng aming sarili sa aming kapwa. Inihiling po namin ito sa ngalan ni Kristong ang aming Panginoon. Amen. Blessed be God, blessed be his holy name, blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus, blessed be his most sacred heart, blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar, blessed be the Holy Spirit, the Paraclete, blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be. World without end, Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. The Carmelites came to Naga in nineteen forty nine and they began the groundbreaking of their monastery in 1950 and eventually they construct, constructed the church. Um, it, is, it is a, we can call a powerhouse of prayer you know, because, you know, the carmelite, the monastery is a place of prayer, quiet and contemplation. here is a place of prayer and this place is visited by many devotees and pilgrims, particularly, especially, sa buwan ng July on the Feast of Our Lady of Mount Carmel. For nine, nine days, pilgrims from different parts of uh, Camarinesur, of the Diocese of Caceres, and Libmana, and even galing pang daet yung iba, Albay, pumupunta rito. At marami ding mga pare ang nag a ng novena because this was very close to their heart during their formation years, and even the sisters. So, it is a prayer, a place of Uh, prayer of quiet and contemplation and you know people would go there they would offer eggs they would ask to pray for their intentions. so kahit you know it's a uh, tahimik siya silently maraming pupunta dito sa lugar na ito and in in the archdiocese of casares whenever we have uh, archdiocesan events we would always turn to the carmelite sisters to to pray for us In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. O Sacrament Most Holy, O Sacrament Divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Lord Jesus Christ, we believe that you are truly with us in the Eucharist, celebrated and adored in every church. You indeed are the bread of angels. The bread of heaven, the bread of immortality. In this chapel dedicated to your Blessed Mother, the Lady of Carmel, we pray for our beloved departed relatives and friends, most especially those who were devoted to you in daily communion and Eucharistic adoration, and those who served you as. Liturgical ministers in the Eucharist. We pray for departed priests, most especially those who celebrated Mass for us and who nourish us with your Eucharistic bread. Through the powerful prayers of the Blessed Mother, open to them the gates of the Father's kingdom. Let them now see you, not in the veiled presence in the sacrament but face to face in glory. Amen. Jesus perfect sacrifice, have mercy on us. Jesus true sacrifice, have mercy on us. Jesus new covenant, have mercy on us. Jesus sole mediator before the Father, have mercy on us. Jesus, Good Shepherd, have mercy on us. Jesus, True Light, have mercy on us. Jesus, Bread of Heaven, have mercy on us. Jesus, Bread of Angels, have mercy on us. Mary, Mother of the Eucharistic Jesus, pray for us. A reading from the Gospel according to John. Many of Jesus' disciples who were listening said, This saying is hard. Who can accept it? Since Jesus knew that his disciples were murmuring about this, he said to them, Does this shock you? What if you were to see the Son of Man ascending to where he was before? It is the Spirit that gives life. Well the flesh is of no avail. The words I have spoken to you are spirit and life. But there are some of you who do not believe. Jesus knew from the beginning the ones who would not believe and the one who would betray him. And he said, "For this reason I have told you that no one can come to me unless it is granted him by my Father." As a result of this many of his disciples returned to their former way of life and no longer accompanied him. Jesus then said to the 12, "Do you also want to live?" Simon Peter answered him, "Master, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have come to believe and are convinced that you are the holy one of God." the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Marami pong salamat mga kasambuhay sa inyong patuloy na pagsama sa ating bisita iglesia sa ating pong panglimang simbahan na dinadalaw para pagdasalan, narito po tayo sa Carmel of the Immaculate Heart of Mary sa Naga City. Tinanggap po tayo malwalhati ng mga monghe ng uh, monasteryong ito. Meron pong miyembro sila na humaharap sa mga bisita, mga nagmimisyon, at meron din naman po mga interna yung nasa loob lamang. At uh, hindi porket na nasa loob lamang po sila ay hindi na sila nagmimisyon. Napakahalaga rin po ng kanilang gawain sa ating simbahan ang patuloy na pananalangin, pagtitika para sa kasalanan ng maraming tao. Uh, ngayon pong taong ito, 2019, ay kasama ng buong simbahan ang mga Madre ng Carmel dito sa Naga sa pagdiriwang ng kanilang 70th Foundation Anniversary dito po sa Naga City. Sila po yung may mga gumagawa ng ostya na ginagamit sa misa. Alam niyo kapag nakikita natin ang ostia, kuminsan pumapasok din yung katanungan sa ating isip, totoo nga bang ito ang katawan at dugo ni Kristo? Siguro Sasagi yan sa isip, lalong-lalo na ng mga nagtatrabaho sa factory na gumagawa ng ostya. No? Ito pong tanong na ito ay sumagi na sa isip ng maraming tao na kausap ni Jesus. Kagaya po ng napakinggan natin sa Ebanghelyo ngayon. Ang sabi nila, this saying is hard. Who can accept it? At napakinggan po natin kung paano isa-isa nang umalis ang mga dating sumusunod kay Jesus many had left Jesus. Ang pagsunod po sa Panginoon, hindi naman paramihan. Ang katotohanan, nung siya ay dalhin sa kalbaryo at ipako sa krus, iilan na lang ang naiwan na talagang masasabing naging tapat sa kanya hanggang sa huli. Hindi po porkit marami ang followers, nando doon ang katotohanan. Hindi porkit humiyaw ang lahat, gusto namin si Barabas sa halip na si Yesus na sa kanilang katotohanan. Ang sinasabi po ni Yesus, ang kanyang katotohanan, kalamitan, natatagpuan sa mga paraang maliliit, tahimik at hamak. Kagaya po dito sa monasteryo, kagaya po ng kanilang mga ginagawang mga bagay na simpleng-simple, tinuturuan po tayo ngayon ng mga pagbasa. Na hari manawari, masundan natin yung ginawang halimbawa ni Jesus na kahit alam niya na itong kanyang mga tagasunod ay iiwan siya halos lahat maliban kay John the Beloved Apostle. Pero hinugasan pa rin ni Jesus ang paa ng lahat ng kanyang mga apostoles. Hindi niya sinabing, o ito na lang ang huhugasan ko, total, ito lang ang magiging tapat sa akin. Hinayaan po niya na hugasan ang paa ng mismong mga apostol na alam niyang tatanggi tungkol sa kanya, ididinay siya kagaya ni Peter, ibebenta siya kagaya ni Judas at yung iba kakaripas ng takbo hanggang maiwan na lang siyang halos nag-iisa mabuti na lang nandoon ang mga kababaihan at si John the beloved ang apostol na sinasabing bata sa lahat ngayon pong year of the youth makikita natin na hindi porkit nahihirapan ang mga kabataan aayaw na maaaring isang option yon no? sa mga madaling uh, panghinaan ng loob pero ang hamon po ng ating magandang balita this is hard saying difficult to accept pero lalo sana tayong ma-challenge na kahit na anong hamak o anong simple ng nakikita natin sa paligid makita natin na ang Diyos ay narito at kasama natin. Lalong-lalo na po sa banal na Eucharistia, simple at hamak, sa anyo ng tinapay, sana makita natin ang presensyang ipinangako ni Jesus. Narito ko kasama ninyo hanggang sa wakas ng panahon. Manalangin po tayo. Ama namin, sa, ama namin sa, langit, turuan mo po sana kami na makilala ka hindi lamang sa mga malalaki at kagilagilalas na pangyayari ng aming buhay. Maging sa mga simple at ordinaryong pang-araw-araw na kaganapan sa aming buhay, nawapo makita namin na ikaw ang nagtitipon ng bawat bahagi ng aming karanasan at nagbibigay sa isay nito. Nawapo makita namin kung paanong patuloy mo kaming ginagabayan upang maging mga anak na kumikilala kay Heso Kristo sa Eucharistia. Mga anak mong handang mag-alay ng sarili. Para sa kapwa. Amen. Blessed be God, blessed be his holy name, blessed be Jesus Christ, true God and true man, blessed be the name of Jesus, blessed be his most sacred heart, blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious Assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God, in His angels. And in his saints. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and never shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. iyong parish sa todayos palabas na ito ng Naga nasa boundary na ito ng Naga and Pili isa sa mga bagong simbahan dito sa Archdiocese bago in the sense that they were constructed in the late 1990s and ito ay isa sa mga maraming parokya na binuksan ni late Archbishop Leonardo Legaspi kaya ang ang architecture nito ay medyo modern Bago compared to the other churches of the, of the diocese. Um, in 2014, it became an archdiocesan shrine for St. Jude. No? And a shrine is, a, you know, when you go to a shrine, because pilgrims would come, also because there is a plenary indulgence given to those who visit the shrine, uh, particularly during the days of the novenari and on the feast day. Uh, provided one, you know, the uh, conditions yan, you receive the sacrament of confession, you attend the Holy Eucharist and receive the Holy Communion, and you pray for the intentions of the Holy Father. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, Amen. O Sacrament, most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Lord Jesus Christ, we believe that you are truly with us in the Eucharist, celebrated and adored in every church. Through your Eucharist. You give us food for body and spirit, that we may go and make disciples. You promise that you will be with us always. From here I will enlighten. Fear not. In this church dedicated to the apostle Jude Tadeus, who bore your name and your image. And proclaim you among the pagans. We remember the intentions of catechists, missionaries, and those who particularly work in, in evangelization. In your Eucharist, may all of them draw inspiration and strength to draw all to you. Open hearts and minds to your good news. Amen. Jesus, our resurrection, have mercy on us. Jesus, reigning in glory, have mercy on us. Jesus, coming in glory, have mercy on us. Jesus, Lord and Savior, have mercy on us. Jesus, our hope, have mercy on us. Jesus, our peace, have mercy on us. Jesus, Judge of all, have mercy on us. Jesus, Lord of creation, have mercy on us. Mary, Mother of the Eucharistic Jesus, pray for us. A reading from the Gospel of John. Before the feast of Passover, Jesus knew that his hour had come to pass from this world to the Father. He loved his own in the world, and he loved them to the end. The devil had already induced Judas, son of Simon the Iscariot, to hand him over. So, during supper, fully aware that the Father had put everything into his power and that he had come from God and was returning to God, he rose from supper and took off his outer garments. He took a towel and tied it around his waist. Then he poured water into a basin and began to wash the disciples' feet and dry them with the towel around his waist. He came to Simon Peter, who said to him, Master, are you going to wash my feet? Jesus answered and said to him, What I am doing. You do not understand now, but you will understand later. Peter said to him, You will never wash my feet. Jesus answered him, Unless I wash you, you will have no inheritance with me. Simon Peter said to him, Master, then not only my feet, but my hands and head as well. Jesus said to him, Whoever has bathed has no need except to have his feet washed, for he is clean all over. So you are clean, but not all. For he knew who would betray him. For this reason, he said, not all of you are clean. So when he had washed their feet and put his garments back on and reclined at table again, he said to them, Do you realize what I have done for you? You call me teacher and master, and rightly so, for indeed I am. If I therefore the master and teacher have washed your feet, you ought to wash one another's feet. I have given you a model to follow, so that, as I have done for you, you should also do. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Mga kasambuhay, narito po tayo sa pang-anim na simbahan para po sa ating visita iglesia at tayo po ay uh, welcome dito sa Archdiocesan Shrine ni St. Jude dito pa rin po sa Naga City. Ating pong ebanghelyo ay ang huling hapunan na ibinigay mismo ni Jesus sa kanyang mga apostol. Para po sa mga Hudyo, ang pag sa salo-salo sa isang hapag ay isang sagradong bagay. Hindi po ito ginagawa sa pagitan ng mga taong hindi magkakasundo o magkakaaway. Ang kasama mo lamang sa hapag ay yung kapalagayang loob mo, kapamilya, kaibigan. At ginawa po ito ni Jesus kahit na alam na alam na niya na sa sandaling ito, lahat ng kanyang mga alagad, maliban kay Juan na kanyang minamahal na alagad, ay iiwan siya sa ere. Isa hung malaking disisyon para kay Jesus. Kahit na alam niya na itatanggi siya ni Pedro, ipagbib ipagbibili siya ni Judas, e eh Iscariote, no? at ang lahat ay magpupulasan, nagpasya pa rin si Jesus na tipunin sila sa isang hapunan sa kanilang tinatawag na Passover meal. Napakahalaga para sa mga Hudyo. Wala nga pong uh, lamb na binili ang grupo nila sapagkat makikita natin mandang huli na si Kristo mismo, si Jesus, Jesus Kristo ang siyang magiging lamb, ang tupa sa kanilang Passover meal. Meron hong ginawang kakaiba sa si Yesus. Karaniwan, sa pagsisimula ng hapunan, hinuhugasan ang paa ng mga panauhin o kapamilya ng isang alipin. Trabaho ito ng pinakamababang miyembro sa pamayanan. At uh, ginagawa ito kasi ang mga tao noong araw, wala pang sapatos, naglalakad lamang na nakapaa o kung hindi man ay nakasandalyas, kalimitan nakakatisod po sila ng mga duminang hayop at maraming mga alikabok. Kaya kinakailangang hugasan ng paa. Ginagawa po ito sa simula ng hapunan. Pero kakaiba ang hapunan ito ni Jesus kasi ginawa niya ito habang sila ay naghahapunan. Napansin siguro ni Jesus na wala ni isa man sa kanyang mga apostol ang nagboluntaryong maghugas ng paa ng isa man sa kanila. Kaya nagsimula ang hapunan na walang hugas-hugas ng paa. Si Heso Kristo mismo ang siyang pumanaog. At ang sabi dito ay, tinanggal ang kanyang balabal sa gisag ng pagtanggal ng kanyang pagiging Diyos. Talagang nagpakababa-baba na siya. Kinuha na niya itong tungkulin ng isang Alipin o slave, no? pinakamababang uri ng alipin, tagapaghugas ng paa, para sabihin sa kanilang lahat, kung gusto ninyong maging tagasunod ko, sundan ninyo ang ginawa kong halimbawa. Ito po ang kagulat-gulat sa ginawa ni Jesus sa hapunang ito. Tinuruan niya sila na maghugas ng paa ng bawat isa. Hindi lamang po ito nangangahulugan ng tubig na ilalagay sa paa. Kung hindi, kapag sinabing maghugas ka ng paa, ay sikapin mong mahalin, paglingkuran ang iyong kapwa. Pilit mong unawain, pilit mong damayan, no? at uh, ibigay mo ang lahat ng iyong makakaya para sa kabutihan ng iyong kapwa. At ito po ang ipapakita ni Jesus sa susunod na mga pangyayari sa mga mahal na araw na ito. Ang sukdulan niyang paghuhugas ng paa ay ang pagbibigay ng kanyang buhay sa krus. Ang sabi po sa ating Ebanghelyo uh, ngayong araw, He loved His own in the world and He loved them to the end. Meron pong mga nagmamahal hanggang dito lang, hindi hanggang wakas. Pero ang sabi sa atin ni Jesus, ito pa rin ang nananatiling hamon. Kung tayo ay magiging mga anak ng Diyos, kapatid ni Kristo, mga tao ng Eucharistia, Sana'y magmamahal tayo, hindi lamang sa ilang sandali, hindi lamang kapag ganitong mga mahal na araw at lahat ay nagiging mukhang madasalin, palasimbahin, no? kung hindi sa buong taon, hari manawari, sikapin natin, mahalin ang Diyos hanggang wakas. Manalangin tayo. Panginoon, sa pagdiriwang po namin, ng mga mahal na araw, lalong-lalo na po ang Webes Santo, kung kailan ibinigay mo sa amin ang sakramento ng Eucharistia at ng pagkapari, nawa po turuan mo kami na maghugas ng mga paan ng aming kapwa na walang tinitingnan o kinikilingan. Maghugas ng buong tapat na paglilingkod at walang anumang hinihintay na kapalit kagaya ng ginawa mo. Nawapoy, matutunan namin na sa paglilingkod namin at pagtangkilik sa mga kapwa naming higit na nangangailangan, Ikaw ang aming kaharap, Ikaw ang aming tinutulungan at dinadamayan. Amen. Blessed be God, blessed be his holy name, blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus, blessed be his most sacred heart, blessed be his most precious blood, blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar, blessed be the Holy Spirit, the Paraclete, blessed be the great Mother of God, Mary, most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. At the Basilica of Our Lady of Benafrancia, We said that the um, devotion started at the shrine of Our Lady, no? Malit lang yon. And then eventually, with the growing number of devotees, it says to some naging dahilan kaya nililipat sa katedral with what's called the translation procession. So the, the festivities are held at a bigger place, the cathedral, nine days. And then it was finished around 1981. So we now have a bigger place. At nang magawa yung basilika nilipat yung original image dito sa basilika. And it was granted the title of Basilica Minore in 1985. So, doon sa old shrine, mayroon replica ng uh, Our Lady of Peña Francia. But ito na ngayon yung parang shrine, and it became the national shrine of Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya, uh, all throughout the year, devotees would come at uh, hinahanap, pumupunta pum pum sila doon, to pay homage to ina and of course especially during September that is where the image is taken at the start of the devotion to the divino rostro also and then yung nine day festivity procession going to the cathedral after nine days at the cathedral ibabalik ang image via the fluvial procession at yung fluvial procession Uh, it it's it ends at the but near the basilica it, the image is brought from the pagoda to the grounds of the basilica where a concelebrated mass is held with the bishop be called bishops in attendance and thousands of devotees attending In the name of the father and of the son and of the holy spirit. amen. o sacrament most holy, o sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. lord jesus christ, we believe that you are truly with us in the eucharist celebrated and adored in every church. in the eucharist you make yourself our via tecum, that is bread for our journey. In this basilica, we pray for all who come with various needs, especially the burdened with pain and various affliction. Even as you open them to your graciousness and healing touch, grant them, O Eucharistic Lord, enlightenment and meaning to see that in their conditions you offer them a privilege to follow you in the way of the cross. Let them hear in their hearts the true meaning of your words Learn from me, for I am meek and humble of heart, and my yoke is easy and my burden light. Let them offer their sufferings. For the salvation of all. Amen. Jesus, wine maker at Cana, have mercy on us. Jesus, lover of women and children, have mercy on us. Jesus, healer of the sick, have mercy on us. Jesus, reconciler of sinners, have mercy on us. Jesus, Mystery of faith, have mercy on us. Jesus, crucified for us, have mercy on us. Jesus, risen on the third day, have mercy on us. Jesus, firstborn from the dead, have mercy on us. Mary, mother of the Eucharistic Jesus, pray for us. Mm -hmm. A reading from the gospel according to matthew while they were eating jesus took bread said a blessing broke it and giving it to his disciples said take and eat this is my body then he took a cup gave thanks and gave it to them saying drink from it all of you for this is my blood of the covenant which will be shed on behalf of many for the forgiveness of sins. I tell you, from now on I shall not drink this fruit of the vine until the day when I drink it with you, new in the kingdom of my Father. Then, after singing a hymn, they went out to the Mount of Olives. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Marami pong salamat sa ating mga kasambuhay na hindi bumibitaw at patuloy na kasama natin sa ating pagbibisita iglesia. Narito na po tayo sa ating pangpito at huling simbahan. Hindi lang po karaniwang simbahan, kundi basilika ng ating mahal na ina dito po sa Bicol. Ating pong pinagsaluhang ebanghelyo ay tungkol sa huling hapunan. Alam po natin na sa huling hapunan, hindi sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na ito ang mukhang aking katawan hindi niya sinabing ito ang simbolo o kunyari ay aking katawan. Kung hindi sinabi niya ito ang aking katawan. Sinabi rin niya na ito ang aking dugo. Alam niyo kung tutuusin, hindi naman niya talaga kailangang sabihin yon Kasi alam na ni Jesus ang gagawin niya. Ang talagang katawan at dugo ay ang sarili niyang iaalay at ang pag-aalay na iyon ay minsanan lamang. Hindi na po 'yon mauulit. Kaya lang gusto niya itong maranasan ng lahat ng tao sa lahat ng panahon. Kaya gumawa siya ng paraan para ang pag-aalay na ito ay nagpapatuloy. Sa tuwing ipinagdiriwang po natin ang Eucharistia, hindi po ito pag-aalala lamang. Hindi lamang paggunita kung hindi ang tinitiyak sa atin ni Jesus, mismong ako yan, mismong katawang ko yan. Gumamit lamang po siya ng mga images na pwede nating kapitan at panghawakan at masalat at makita. Bakit? Kasi alam ni Jesus, yan ang kailangan natin kailangan natin ng ala -ala, ng makakapitan. Hindi natin maaaring ipagdiwang ang banal na Eucharistia sa hangin o sa guni-guni. Kaya gumawa siya ng paraan para patuloy siyang narito sa ating piling. At ito po ang sinasabi nating ang banal na Eucharistia ay isang memorial. Bahagi si Yesus, bahagi tayo sa pagdiriwang na ito. Wala pong biniling tupa o lamb para ialay sa huling hapunan sapagkat alam natin si Hesukristo mismo ang siyang iaalay. Mga ilang oras pagkatapos gawin ang huling hapunan, dadakpin na si Yesus, ipagsasakdal papatayin, ipapako sa krus. Ngayon po, ang hamon sa ating lahat, sa pagtatapos natin ng bisita iglesia, sa pagdiriwang natin ng Eucharistia, sana wag nating isipin na tapos lang ang isang ritual. Hindi po. Sana isipin natin yung sinabi ni Jesus sa Kalbaryo. Nang huminga na siya ng kanyang huling hininga, sinabi niya, naganap na. Hindi lang basta natapos kung hindi naganap. Something is fulfilled. Sa lahat po ng ating ginagawa, lalong-lalo na ang ating pagsasama-sama sa banal na Eucharistia, sa pagdiriwang ng Misa, sana po palagi nating masabi, Lord, sana po sa aming pananalangin sama-sama, nagaganap na ang iyong kalooban para sa aming lahat. Lord, sana po kapag kami mananalangin ang hangarin namin ang iyong kalooban ng mangyarit-maganap sa aming lahat at hindi lamang ang sarili naming kagustuhan. Manalangin po tayo. Ama sa langit, marami pong salamat sa iyong anak na nagkaloob ng kanyang buhay at ng kanyang sarili para iwan sa amin at para manatiling isang buhay na katotohanan, na siyang magpapalakas sa amin, gagabay at patuloy na magbibigay buhay. Siya po nawa ang umalalay sa amin at mag-ahon sa panahon na kami nasasadlak sa pagkakasala at siya po sana ang mag-akay sa amin sa tamang landas sa tuwing kami naliligaw sa aming mga tinatahak sa buhay. Marami pong salamat sa pagkakataong ibinigay mo na sama-sama kaming magnilay sa katawan at tugo ng iyong anak na iniwan niya sa amin para maging pinagmumulan ng buhay. Amen. Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Spirit, the Paraclete. Blessed be the Great Mother of God, Mary, Most Holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious Assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels. and in His saints. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and never shall be world without end. Amen. The Lord be with you. Sumain niyo ang pagpapala ng poong may kapal. Nawa kayo'y kanyang ingatan, tulutan ng kapayapaan. Ang may, may Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ito po ang St. Paul's Sambuhay TV Visita Iglesia 2019. Nagsimula po tayo sa maliit na parokya ng Nuestra Señora de Peña Francia, kung saan po sinimulan ni Father Miguel Robles de Cubarubias ang debosyon sa ina sa Birhen ng Peña Francia dito sa Bicol. Ngayon naman po, tayo'y may karangalan na napadpad dito sa mas malaking basilika ng Peña Pransya na itinayo upang sa ganon magkaroon ng tirahan ang ina para po sa mas maraming deboto na dumagsa sa pagkilos ng panahon. Ang basilikang ito ay tinayo sa kapanahunan po ni Pope John Paul II at ito po ay sa termino ni Obispo Teofisto Alberto at pinasinayaan ni Jaime Cardinal Sin ng Maynila. Ito po ay nangyari noong ikadalawamput dalawa ng Mayo 1982. Sana po kung papaanong lumaki ang debosyon ng ina. Dito sa Bicol, ang kwentong ito ng pananampalataya ay maging personal na kwento rin natin ng pananampalataya at kwento ng buong bayang Pilipino. Tulad ng nangyari dito sa Bicol, nawa ang simbahan patuloy na lumago sa pamamagitan ng presensya at grasya na nagmumula kay Jesus sa banal na Eukaristiya. Tayo po ay nagpapasalamat kay Father Paul Marquez, SSP, sa kanya pong pangunguna sa atin pong pagbisita sa pitong simbahan ng St. Paul's Sambuhay TV Visita Iglesia 2019 at sa kanyang mga ginawang pagninilay, sa Ebanghelyo ni San Juan. Ang ating mga huling salita, nais po nating ipabaon sa mga kabataang mananampalataya sa kabataang Pilipino na focus ng 2019. Nawa sa kanyang pananahan sa tabernakulo, palaging niyong makita ang Panginoong Kristo bilang tunay na kaagapay at kaibigan sa ups and downs ng buhay kabataan. Sa kanyang anyong ordinaryong tinapay, makita nyo nawa palagi si Jesus bilang kaibigang maaasahan, maaabot, matyaga at palaging available. At sa kanyang katahimikan sa tabernakulo, makuha nyo po ang pasyensya, at kapayapaan ni Jesus sa lahat ng bagay. Sangalan po ng mga pari, mga seminarista, mga brothers po ng Society of St. Paul sa Ecclesiastical Province ng Pilipinas at Macau at sangalan po ng lahat ng bumubuo ng Sambuhay TV. Ako po si Father Domi Guzman, SSP. Mabalos!